what's up guys? Good afternoon, this is Gretel, or you can call me MG. Okay, welcome back po sa aking YouTube channel, MG Vlogs. Okay, for today po is October 30, 2020. So what we are going to do? Okay, for today po magkakaroon tayo ng isang tutorial, okay? Tutorial for what? Okay, on how to use Google Meet. Okay, on how to use Google Meet. If you are an organizer of the session, kayo ay isang teacher, magagamit niyo po in other meetings. Kung kayo ay may session, or gusto niyo pong magbigay ng presentation or other information from other people or for the other viewers, and of course, your team members, okay? Tuturo natin po sa inyo kung saan makikita, ano nga po ba yung mga purpose ng different function bar, okay? Or how to create, paano magsisimula ang inyong meeting, saan mababago yung layout, what is the purpose of different function bar, and of course, ano pong gusto nyo yung layout, design, kung paano kayo makakapag-add ng mga members, makakapagbigay po tayo ng information on how to raise their question, depends on the meeting, kahit po sila ay naka-turn off, yan, tuturo po natin sa inyo one by one. Again, if bago lamang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe, and like and share mo na rin sa inyong mga friends, yan. For some, this channel is nag-discuss po ako ng mga tutorial about cooking, about lifestyle, education, and the rest of the information. So, yun lang naman po. Balikan ko na lang po kayo mamaya. Again, this is Gretel. This is Teacher Gretel. And this is MG Vlog. Okay, but thank you for watching. And balikan, sama-samahan niyo po ako mamaya sa ating tutorial. Let's get it! Babush! A few moments later. Good afternoon, guys. Good afternoon. So for today, what we are going to do is to make a tutorial. Tutorial on how to use Google Meet. There are lots of application wherein ginagamit from online learning or online class learning. So it depends on the company, on the school, ano po yung gagamitin nilang application. But for now, let's start with Google Meet, okay? Tuturo ko po sa inyo kung paano siya gamitin, ano po yung mga function bar, ano po yung pwedeng mabago or hindi. Okay? Let's start. So, nandito po tayo ngayon sa tab na kung saan paano kayo makakapunta sa site nila or sa kanilang application. So, type nyo na lang po is meet and meet.google.com. Okay? Tapos, enter nyo. Pag nakita nyo na, pag na-enter nyo na, dito po kayo mapupunta. Ito po yung option number one. Open po tayo ulit ng another tab. Ito po yung second option. So, may makikita po tayo na Gmail, images, 9 dots, and of course, yung picture po ng inyong account. Okay? Let's see po, ano pong possible na mangyayari. Click nyo po itong 9 dots. Pag nakinlick nyo po yung 9 dots, may makikita po kayo na different kinds of icons. Okay? Last time po ang ginamit natin ay Google Drive on how to create forms. But for today, ang i-click naman po natin ay yung Meet. Okay? Pag in-click ko po yung Meet, dito po tayo again pupunta. Okay? Kung kanina, tinype natin meet.google.com for option number 1. And for option number 2, Google Meet. Same lang po, magkaiba lang po sila ng procedure. Okay, as you can see, nakalagay po dito sa mismong screen nila, we have new meeting and enter a code or link. Okay, and of course, if you are the organizer of the meeting, if you are the teacher, kayo po yung organizer or magkakandak ng isang session or ng meeting, ang ikiklik nyo po ay new meeting. And of course po, kung kayo ay asang attendee at halimbawa ako, estudyante ako, gusto ko po kumaten ng meeting or ng session ng specific particular subject. So, gamit po yung link na binigay sa akin or pinost ng aming organizer, pwede po ako maka-enter dyan. But for today po, ang gagamitin natin ay new meeting. So, as you can see, in new meeting, meron din 3 option na lumabas. Get a meeting link to share. Kung pwede nyo po siya i-share sa different groups, GC, and social media. Start an instant meeting or schedule in Google Calendar. But for now po, ang kiklik natin ay start an instant meeting. Okay, as you can see, yan, nakita yung cellphone ko. Okay, start na tayo ng pag-join or joining. Let's see what happened next. Still on processing po. As you can see, ito na po yung makikita nating next screen. Okay, we have the function bar. Yan, open din po ang aking camera. Here the function bar, which is the microphone
in the video camera. And explain po natin one by one. Okay. In using a microphone, of course, if the teacher is discussing the lesson or giving information to other people or to the students, naka-on po ang microphone ng organizer or ng magpe-present. And of course, all the students should be naka-mute. But if turn na po ng mga student, the teacher will mute. Ako naman po yung mag-mute and sino naman po yung mag-unmute. So, para give way to either presenter or student. It's up to you kung mag-unmute or mute kayo. And of course, po, pag sobrang dami nyo sa isang session, try to mute po para isa lang pong record yung naririnig natin. Okay? Try to use microphone as unmute or mute. Next po, we have the video camera. So, it is required that everybody needs to open their camera whenever po ongoing ang ating classes, ang online classes. To avoid na din po yung paglalaro ng online games ng mga student. But unfortunately, if the data connection or the internet connection is mahina po, some of the students as particular, hindi po nakakapag-open ang camera. So, it's up to you po kung i-open yan. So, turn off or turn on. But if you are the organizer, you are required to open your camera para ma-encourage din natin yung mga student natin na makita nila tayo na magkaroon sila ng paano kami susunod kung si teacher hindi, diba? So again, unmute or mute or turn on or turn off the cameras. Okay? And next po, kung napapansin nyo, meron tayo dito maliit na symbol, which is ito po yung kung feedback ng ating salita. Yan. O, makikita nyo naman, pag ako nag-i-stop magsalita, hindi siya gumagalaw. But, in terms of nag-deliver tayo ng information, yan. Next po. Next, we have the change of background. It's up to you po kung mag-change kayo ng background. For example, ang gusto nyo pong background is kayo ay nasa isang office, which is ang background nyo po ay mga wood. Okay? Yan po. For example, yun yung gusto nyo yung background. Okay? How about if gusto nyo is plain lang po? Okay, meron lang tayo mga different kinds dyan. Kung gusto nyo naman ng different colors, yan. And if you want to add some images, pwede rin naman po. Meron po tayong additional plus sign po dito. Use image from this. Pwede pong galing po yan ng inyong sa inyong laptop, desktop, personal computers, and other gallery or folder. Okay po. Next po tayo, meron tayong matatagpuan dito na 3 dots, which is the ellipses or use for more options. Okay? For more options po, again, pwede po itong shortcut, change background, or click nyo po itong ellipses. Tapos, turn on caption. In turn on the caption po, papakita ko po ito sa inyo mamaya. Para class, when it comes to meron kayong student, which is hindi nila naiintindihan yung dialect na Tagalog, so from the word ng English, tapos yung caption, diba, parang kumbaga sa mga video subtitle or sa mga movies, madali po sila makakapag-interact sa inyo kung hindi nila naiintindihan yung mga words na dinideliver nyo po. Next po, we have the join button and the present, okay? For the join now, if you are the, dito, kung kayo po yung mag-join, kung gusto nyo po umaten sa isang klase, click nyo po yung join. But if you are the presenter at gusto nyo pong mag-present, ito po yung kiklik nyo. And later po, papakita ko po sa inyo, ano po yung mga different na pwedeng gawin. Kung mag-present po ba kayo, gamit lang ang inyong window, ang inyong Chrome, or ang inyong enter screen. Okay po. For now po, let's click the join now button. Okay. Okay. As you can see, may lumabas na dialog box, which is, naka-indicate po dito yung ating link. Yung link po na yan, yan po yung ika-copy nyo. Then, if you want paste po sa mga different group chat, kung halimbawa, ini-invite po natin yung inyong mga estudyante, so copy nyo po yan, then paste nyo po sa inyong group chat or different organization. Pwede naman din po kayong mag-add people. But class, as you can see dito sa dialog box, pwede kang mag-add kaso time-consuming. What if 60 po yung student nyo? Okay? So every meeting, i-add nyo po sila. So, paano yung way na mas mapapabilis mo kayo? So, copy nyo po itong link, then paste nyo, copy nyo po itong link, then paste nyo po on specific or particular group. Okay po?
Next po. Okay, yan. Let's have the meeting details. So, as you can see po, meron po tayo dito, pwede po kayo mag-turn on or turn off ng inyong camera. So, it's up to you po. So, for now po is nag-off ako kasi medyo madilim naman yung aking background. So, let's start with this. We have the meeting details. Kung nakikita nyo po ba? Let's have the meeting details. So, click nyo lang po yan. May lalabas din po dito na link. For example, naka-attend na po yung 50 students nyo, tapos meron pang 10 po na hindi nakaka-attend. Para makuha nyo po agad yung ating link, click nyo lang po ito. Then, copy. Then, paste. And, pwede, under po ito ng details, pwede rin po kayo magkaroon ng attachment or ng mga files or calendar. Especially po pagka classes, different subjects, at least aware po sila anong next, ano po yung mga possibility na pwede pa nilang gawin or i-open. Okay po. Next po, same with earlier po, meron tayong microphone. Siyempre kung may magpe-present po tayo na iba, so mag-mute po ako. And of course po, pag nag-mute ako, syempre hindi nila ako maririnig. Ako naman po yung makikinig sa kanila or I will listen po. And of course, kung ayaw nyo na pong, kung tapos na for example yung inyong meeting or yung session, ang inyong class, click nyo lang po to or leave a call. And if you are a teacher or an organizer, never allow po na kayo yung unang lalabas sa isang session. Okay? Huwag nyo pong hayaan na mauuna yung teacher na lumabas. Same with the scenario sa classroom, pinakahuli pong lalabas ang isang teacher. Hayaan nyo po muna lumabas yung inyong mga members. Kasi class, guys, pag nauna po kasi kayong lumabas, what if naiwan po yung mga students natin? In the end po, baka mamaya magkwentuhan yan ng kung ano dyan, may mabully and so on and so forth. So again po, it's up to you kung ita-turn on nyo po or ita-turn off ang inyong camera. Okay po. And of course po, what is the purpose of this turn on caption? Halimbawa, kami, ako ngayon, may student kami in grade 7, which is hindi siya masyado nakakaintindi ng Tagalog. So with the help of this caption, the students will be familiar on what ano yung sinasabi nyo. Okay? When it comes to discuss, okay? When it comes to information, pag hindi nakakaintindi po yung estudyante nyo, at least nagiging aware po sila ano ba yung details na sinasabi ni teacher. What is the details about the lesson, the topic, or any, yan. It's up to you po kung ita-turn on or ita-turn off nyo. Yan, pasensya na mali ata yung grammar ko kanina. Okay, next po, as you can see, pag naka-open po ako ng camera, makikita din po itong nasa taas, which is open din po ako. Kasi class, when it comes na nagpe-present yung isang organizer or isang presenter, makikita pa rin ako dito, sa taas, na ako po yung, ako po yung isa sa nagpe-present. It's up to you po kung ipipin niyo po yan or i-unpin. Okay? And of course po, meron tayo ditong show everyone. Okay? Sa show everyone po, kay for now, ako lang naman po yung nandito sa application na to. But, if willing po ako na mag-add ng mga students or other members, pwede naman po. Just click add people. Halimbawa, meron akong 20 students right now. So, i-add ko po sila. Okay? And, even though na naka-off po yung kanilang microphone, pwede pa rin po sila mag-raise ng kanilang question by using chat. Okay, for example, may question sila on particular lesson. What is the importance of financial plan? What is the importance of balance sheet? For example, ganun po yung question. Especially guys, if sira po yung microphone ng isang estudyante. So, with the help of chat, na chat box na to or this dialogue box na to, pwedeng-pwede po sila mag-raise ng kanilang question. Okay? Next po, proceed po tayo dito. Kung ayaw niyo po i-click dito for the everyone, makikita po yung mga student, meron po tayo dito shortcut na po agad. Chat with everyone. And as you can see, recorded din po yung time. At least aware po yung mga student what time is it and kung overtime po ba yung teacher or not. Okay? Next po, yan. Punta naman po tayo dito sa present now. When it comes to present now, it's up to you po kung
your entire screen. Pag sinabi po kasi natin syempre your entire screen, syempre yung buong laptop mo po, yung buong feature po ng inyong laptop, yun po yung makikita sa inyong screen. Like for example, let's try po your entire screen. Yan. Click nyo lang po yan, then share. Okay. As of now po, nagpe-present na po ako. And, ayan. Wait lang po natin. As of now po, nagpe-present na po ako. Naka-present po yung ating screen. Okay? Halimbawa, gusto kong i-present po yung about sa isang PowerPoint. Pwede naman po. Pag ayaw nyo na, and then stop. Okay? Right after, kung magpe-present ka naman using your window, window lang yung gusto, mamili po kayo kung it's all about your Google ba, yung Microsoft Teams na ginagamit for the YouTube or the Microsoft Excel. Like for example, itong tab lang yung gusto kong i-discuss, okay? For example, ito lang yung gusto kong i-discuss. I-click lang po natin, then share. Still waiting po. For example, na-share na natin. Naglalag pa nga po. Okay, let's continue using other accounts. Medyo naglag ako kanina sa akin. Still on, not responding. So, gumamit po ako ng ibang account muna. So, in presenting po, sabi ko po sa inyo kanina, it's up to you kung your entire screen, yung buong setup po ng inyong laptop, yun po yung makikita sa ating screen. For the window naman po, may specific window lang tayo na gustong ipakita. For example, ang gusto nyo lang po is all about Microsoft Excel yan. As you can see, ito na po yung makikita nila. Okay? For the ano po to. And if done na rin po kayo, kindly close na lang po or stop sharing. Okay? Balik po tayo sa ating presentation. So, another thing is a Chrome tab. So, for the Chrome tab naman po, yan, depende yan po sa inyo kung gusto. But the usual po na pinapakita sa ating mga classes is your entire screen and a window. And next po, we have the ellipses again po dito sa baba. So, kung gusto niyo naman pong magkaroon ng discussion about presentation of numbers at kailangan niyo po ng inyong whiteboard, so make sure po na click nyo na lang po itong whiteboard. So, kumbaga, kaysa po kayo ay bumili pa ng whiteboard at hindi naman din po makikita masyado ng mga bata. So, click nyo na lang po ito. Start a new whiteboard. So, wait lang po. After creating or using whiteboard, ito po yung lalabas na next function po. Balikan natin later kasi hindi siya naglo-loading. So, as you can see, pag-click nyo po itong more options or yung ating ellipsis right now, may makikita po kayo na info about whiteboard, to open a jam, and for example, computation case sa mathematics, economics, pwede po kayong mag-discuss gamit po yung ating whiteboard. So, once na po nagpe-present po kayo, makikita na po yan ng inyong mga, ng lahat na mga bata. Next po, for the change layout, kagaya po ng sabi ko kanina, kung gusto nyo, kayo lang yung nakikita on screen, pwede naman. Pero kung gusto nyo po na lahat ng students which is naka-open yung camera, ito po yung pipiliin nyo. For now po, pag sinabi pong auto, ito po yung naka-default. Okay? Default which is yan po yung assigned or naka-prepared on dyan po sa inyong channel or sa inyong meeting. If gusto nyo naman pong makita yung inyong 50 students or 30 to 40 students, choose tiled. And lahat po ng mga faces and lahat po ng mga students nyo po is mag-a-appear on screen. Halimbawa, kayo ay 40, pang 40 ka. Yung 39 students mo is mag-a-appear po yung kanilang face here. Okay? If you want naman ang spotlight, pag sinabi po natin spotlight, of course, yan po. Okay? When it comes to spotlight, ayan po yung gusto nyo pong i-highlight po yung inyong mga students, for example, if nagpe-present sila. And pag slide bar naman po, yung presentation or yung teacher is nasa gitna and the rest of the students is nandito lang po sa isang side. So, pwede nyo naman po yung baguhin what kind of size yung gusto nyo. Syempre, hindi ko yun mapabago right now kasi wala naman po ako kasama ng mga students. Okay, next po. And meron din tayong change background na sinabi ko kanina. And if you want to open the caption for you to be able to understand yung ano po ba yung language na binabanggit po ng inyong mga students or ng other members is maiintindihan ko nila with the help of the subtitle and or it is called the caption. Okay? But if you're not comfortable,
kindly turn off na lang po ng inyong caption. And yan, that's it. Again po, nagumamit po ako ng 2 accounts kasi naglalag kanina ang aking presentation. Ito po, still not responding pa din po siya, kaya I can use another options or another account. So, and of course po, if done, of course, if you left the meeting, ganyan po yung makikita. Again po, never allow na teacher or the organizer ang mauunang mag-leave. Okay? Kung kayo po yung organizer or kayo po yung nag-conduct ng isang meeting, kayo po dapat yung mahuhuli. Okay po? And that's it. Thank you for watching, and I hope you're confident po kayo in terms of how to use the Google. Again po, good afternoon, and this is MG Vlogs. Thank you po for watching, and I hope kayo natutunan po kayo right now. Thank you po. A few inches later. Hello po, yan. Thank you for watching my tutorial about how to use Google Meet. Okay? So some of the online learning or online classes is gumagamit po ng Google Meet. And isang paalala lang po, sa pag-send po ng ating mga link, huwag po basta-basta nagpo-post on social media. Okay? Para hindi rin po makapasok yung ibang sexual predator and other person na hindi naman, wala naman na hindi naman kasali on particular group or channel. Po. And maingat po tayo dapat sa mga link, hindi basta-basta pinapost kung saan-saan. Kung may specific group lang po kayo na para sa mga students and other colleagues and members, dun na lang. So again po, thank you for watching my tutorial, and see you on my next vlog. Mabush! Thank you po! Ay, dito po pala ako. Kala ko na-end ko na. Mabush po, salamat po. Happy Friday! Happy Friday!